Ay, entrance pa. Pautaris ko na may entrance fee. Salong pagsulod. 100 lagi. Andito na kami. Ayan na. Dito tayo sa... Naman niya buong karoon. Ay, sige, wala. Dili lang sa mo ka, wala na po. Ha? Ikaw pa ilang staff. Tira. Brillantes, mga sa Andrea? Wow, napakainit. Mataas ang araw pero ang lamig po dito. Ayan na ang kanilang giant garden. Wow, ang ganda. So ito na yung mga nakikita natin ngayon na mga viral pictures and videos sa mga social media. Ayan, meron silang art sa garden. Ang ganda. Ang ganda yan. Yan. Uy, may ganito sa may ganito sa Vietnam. Nakita namin yung ganyan, may ganyan sa Vietnam din na style. Papakita ko sa inyo. Ang dami. Masarap tong galaan at rampahan. O, di ba? Lalo na siguro kung nasa aisle ka. Ito pwede, ganito pwede na ipagawa dun sa no? Oh. Once in a life. Saan? Oh. Tada! Ang ganda na kanila mga halaman ng art. Antara, may peacock dun sa dulo. Talaga yung maganda. Oo. At may pa-waterfalls din sila dito. Oh, di ba? Para mas kabog. Oh, ayan medyo natin yung Yung ano pala nila guys? Tingnan mo. liwanag para makita. Mag-greenish siya, oh. Ang ganda. Pati yung pagkaka-landscape ng landscape ng mga halaman. Ang lamig dito, uy! Diba? Ang ganda. Ang lamig! Grabe! Ayan. Uy, may paswan pa sila doon. Indali. At syempre yung hayop ng peacock, oh. Salubong na salubong. Uso rin yung mga ganitong klase ng sa bubong, no, kasi malamig. Tsaka low maintenance lang din kasi ganyan, di ba? Uy, mukhang meron tayong susubukan. Meron tayong susubukan na may susubukan tayo dito na duyan nila. Ayun, nakikita nyo na ba? The giant peacock. I love it. At yung kanilang pathway. Feeling ko marami pa. Under, pa rin sila construction. Marami pa rin silang gagawin dito para maging tourist spot. Mas lalong dayuhin. Ang laki. Parang sa Palawan. Ganyan kasi, ito kasi yung logo ng Palawan. Ito yung hayop nila doon, peacock. Wow. Hi! Hello po. Susubukan namin yan later, ha? Andiyan sila Brenda. Si Amanda. Hi. Para sarap yan. Para sarap subukan yan mamaya. Para sarap subukan yan mamaya. Try mo, Ma'am si G. Mamaya na, parang di. Baka mahirapan akong tumigil. Ayan.
May swimming pool din. Mag-ikot lang kami, ma'am. Sige po. Ito, ginagawa pa rin siya. Mukhang may gagawin sila rin sa poste na to. Kasi nakakorte, oh. Ang bongga. Dito ng marami. Kasi ang lamig, no? Hindi, sa bagay ako kasi kaya ko yung ganun. May swimming pool din, oh. So, ginagawa pa siya. Under construction pa rin. May pool. May swimming pool. Yung nga yung sabi ko magandang swimming pool pag blue yung tiles kasi para clear. Maganda ba siya tignan? Ayan, meron din dito. Under construction pa pala. Yes. Mukhang may, ito wishing well to for sure. Ayan, oh, wishing well. Para siyang forest park. Garden at the same time forest. Ganun. Kasi ang dami pa rin siya mga puno. Hindi nila inaano ba? What you call this, sinisira. Titingnan natin dito sa may bridge silang ginawa. Ang cute. So until na meron pa rin sila under construction na mga may fish pond sila. So hindi pa talaga sila tawag rito, hindi pa fully okay kasi ginagawa pa rin. Ito yung hallway nila going to sa other side. Oh, hi Inday. So this is more like ito na yung forest. Andun pa, papunta na rito. Ano yan? Guys, umiyak ang mga bata. Kanina inagaw. Paano? Huwag ka maputol. Lalo sa mga turista at kasi nandito sa aming probinsya sa aming turista. Ala. Hadapak. Ay! Mamsi! Hoy! Hoy! Tama na ba? Tawa mga kalamsi. Tama na ba? Ang inalipong na ko ay! Ang hindi siya wa. Mamsi! Tama na ba? Tama na ba kina? Agay! Tama na ba? Tama na ba? Madulas ka pa dyan. Gusto niya diba? Alala. Isa pa ulit. Isa pa. Tama na ba? Tama na ba? At dito naman, ito yung kanilang secret maze. Ayan. May itong naghahanap ng kanyang exit kung saan siya papunta. Maliban sa napakagandang garden na to, yan, makikita rin ninyo ang Mount Balatukan. Siya ang isa sa mga nagsisilbing nagpapaganda rin ng view dito sa Iluminada Garden Resort. Ang ganda, 'di ba? Oh.